Hi guys! Nandito naman po ako. May bibigay po ako sa inyong tip para po sa apple cider. Ang apple cider po ay mabisang gamit para sa kalusugan. Isa sa paraan na sikat ngayon at patok na patok pang papayat at tinatangkilik ng marami. Suka vinegar. Gamit sa bahay, gamit sa pagluluto. At ngayon may mahusay na kontribusyon upang paggamit sa pangkalatang kalusugan ng tao. Ang pinakasikat na suka ngayon, apple cider vinegar. Sinasabing narito ang lahat ng benepisyong paggaling ng maraming karamdaman ng tao at ang ilan dito ay suportado ng siyensya. Acetic acid. Pinaka-active ingredients ng apple cider, unang kahit anong suka. Apple cider. Ito ay gawa sa pagbuburo ng asukal mula sa mansanas, then ito ay magiging acetic acid na siyang main active ingredients ng suka. Ito ay pagsasama ng apple at yeast. Mga benefits ng suka: pampapayat, pampababa ng asukal sa dugo, type 2 diabetes, pinabubuti ang sintomas ng may diabetes, pumapatay ng napakaraming bakterya, panlinis at panghugas sa may fungus na daliri. Also used in hair with many lice. Used for infect to air. Used to get rid of warts. Wound cleaning equipment. Used for food preservative. Removal acne or pimples. Good for the heart. Also said to help with can prevention and less to symptom of cancer. Except for bladder cancer, don't use vinegar. The rice vinegar to slow get cancer, kill the tumor, many different cancer. A strong body. Note: the use of vinegar should not be excessive. Use 1 to 2 teaspoons for every day. Beautiful hair, skin, toothpaste, cleanser, deodorant, sore throat, remedy facial cleanser, washing vegetable and fruits, gargle with bad breath, used for cleaning toothbrush, used for teeth whitening. Don't every day. Easy to break your lost teeth. Masamang epekto ng sobrang konsumo ng apple cider. Pinalalala ang gastroparesis sa sikmura. Ito dahil ang ACV ay may kakayang magpababa ng asukal sa dugo, stomach, heartburn, bloating, pagkahilo. Delikado para sa may type 1 diabetes. Number 2, pagkaramdam na hindi pagkagutom ngunit may masamang epekto sa sikmura at pagkahilo. 3. Broke bone osteoporosis. 4. Low of potassium. 5. The acetic acid loses tooth strength. 6. Merong epekto na pagkaramdam ng pagkasunog ng lalamunan. 7. Pagkasira ng balat, pag-alis ng mga hindi kasyang kumakapit o nagkaroon sa balat, nunal, warts, etc. 8. Sa mga iinom ng apple cider naman na iko-kombinasyon sa inyong iniinom na gamot, paunawa po lamang na nakakatining ng dugo na maaaring maging dahilan ng pagbagsak ng potassium. Baka bumagsak po kayo sa ibang lugar. Tamang konsumo: number 1, 2 tablespoons per day. Number 2, limit our teeth to acetic acid. Number 3, gargle after drink and wait 30 minutes.
before toothbrush. Number 4, do not drink if you have a stomach problem. Number 5, take a good look at our body to feel if there is an allergy. And generally limit your drinking, especially since you do not need to be accompanied by water so that it does not damage our teeth. Always keep in mind the health benefits associated with improper use and proper process needs will pose a risk to your health. Hanggang dito na lang po mga kabishi, at paki-subscribe na lang po para po kayo po ay laging ma-notify. Paki-click na lang po ng notification bell para po sa mga next video na aking i-upload ay meron po kayong update. Maraming pong salamat. See ya!